CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So, dyan lang kayo. At nandito lang ang inyong lingkod. It's Sunday edition ng ating programa HCI Power Trio, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Okay? Kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 904-0717, 0939-904-0717. So, it's Sunday edition ng ating programa, HCI Power Trio, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Okay? Yung may mga nasa Facebook, pwede kayo magtanong sa CMD Bicol. CMD Bicol, via Messenger, pwede pa kayo dyan mag-send ng mga picture ng latest laboratory result. Kung may mga gusto kayong i-klaro, oo, pwede po dyan. At si Nurse Earl po, ang taga-sagot dyan. So, yan sa mga listeners natin. Kung magtatanong kayo, anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan na ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And by the way, sa mga dito sa Legazpi City, yung malalapit dito, yung na-outload natin na schedule ng free health consultation last April 12, ay gagawin po natin ngayong May 1. May 1 is Thursday holiday po yan. So, pwede po tayong magkaroon uli ng free health consultation. CMD Center in Legazpi City, 9 a.m. to 4 p.m. First come, first serve po tayo. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. Okay? Ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939 904-0717. Of course, sa mga taga-Labo, oo, meron din kayong free health consultation na gagawin po dyan. CMD Center in Labo comes May 9. Friday po yan, 9 a.m. to 12 noon. CMD Center in Labo beside Lisaso Hospital. So, yan muna po ang ating upcoming event. Pero dyan sa mga taga-Daet, yung mga malalapit po dyan, free health consultation po kayo pag kayo ay pumunta dyan sa CMD Center in Daet sa Diego Linya Street, Barangay 7 in Daet, malapit po sa Jocel's Garden. Hello kay Ma'am Cindy Aicardo, okay? So, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? Mamaya mag-a-announce tayo ng mga ZMD centers and active distributors. And of course, mga taga Donsol, Sorsogon, watch out for the opening of CMD Center in Donsol, Sorsogon. Diyan daw yan sa magiging center natin, harapan ng munisipyo ng Donsol, Sorsogon. Okay, so tayo po ay, this is Sunday edition, tayo po ay mapapakinggan sa DCGB Legazpi, Boom Radio, in Daet, and of course sa Radyo Siram in Legazpi City. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Kaya for the meantime muna, magkaroon tayo ng mga kwento ng kagalingan. Paano nakakatulong yung ating produkto. Hello kay Ma'am Jovi Ramirez, dyan isa sa masipag natin na distributor dyan sa District 2, Gutierrez Street,
San Jacinto, Masbate. And of course, yung mga dyan si Ma'am Cindy Toledo. Andyan po yan sa Bangkirohan, Ligao. Ay, Bangkirohan, Legazpi City. Isa rin na masipag natin na distributor. Hello kay Sir Jojo Crescine dyan sa Camarines Norte. Kumusta ka na, sir? Oo, kumusta na kasi ang kadabagan ng testimony before. Pero after that, hindi na kita nakita. Nagpunta doon sa aking event. Oo, siguro tuloy-tuloy ka ng okay. Ano, sir? Mr. Jojo Crescine. So, ayan ko nga itong testimony ni Sir Jojo. Ito, i-ready ko lang ito. Napakaganda para sa mga taga Camarines Norte. Oo, akalaan mo to si Sir Jojo. Pumunta pa ng Legazpi para ma-explain na ng iyong lingkod tungkol sa kanyang mga problema sa kalusugan at paano i-manage ang kanyang problema. So, ito, pakinggan natin. Si Mr. Jojo Crescine, pakinggan po natin. Okay, andito ako ngayon sa DAET, having our health symposium dito. Meron dito na napakaganda ng kanyang kwento, paano siya natulungan ng ating produkto. Sir, ano mo yung pangalan mo, edad, taga saan po? Jojo Crescine, ma'am, taga Daet. Bali, ma'am, yung Ilan yung edad niyo, sir? 58 na, ma'am. Oh, nagpunta ka doon sa Legazpi dahil sa mga health problem mo. Ano yung mga sakit-sakit niyo po? Noon po, nung nagpunta ko last, March 27 last year, yun po, high blood. Tapos yung due for operation ako ng gallstone, may kidney stone pa. Tapos binigyan niyo po ako nung yung procedure kung paano ang gagawin. Di tinake ko po yung sinabi niyo. Tapos po nung June, di ba, March, June, nagpa-laboratory ako, complete laboratory. Yun po, na medyo na ano na yung ano ko, nag-normal na yung ano ko, yung blood cholesterol, tapos yung creatinine, tapos lahat po. Tapos intinti ngayon, inaalis ko na yung mga maintenance ko. Ang iniiwan ko na lang po yung sa high blood. Bali po, nung umiinom ka ng mga gamot, ilang taon ka nang umiinom ng mga gamot at para sa mga anong sakit? Bali ano na po, siguro 10 years na. Kasi dati po yung GERD, yung nag-acid ako. Tapos yung yung nagpapalpitate din yung heart ko. Kasi siguro dahil driver yung hanap buhay ko, yung pagod ko inaano ko lang ng yung mga energy drink. Ay yung pala ay ang puso mo ang medyo kasi yung pala energy drink naalis yung yung nare-revive ka sa pero yung pala masama epekto sa katawan natin. Tulad nung yung Lipovitan, Red Bull, yun ma'am. Pero sir, ngayon 1 year ka na nagte-take ng ating product, di ba? Oo. Yung 27. Oo. Kumusta ka na po ngayon? Okay na ako, ma'am. Pa-laboratory nga ulit ako, titinan ko totally na galing na ako. Yan, ma'am. Pero alin ba talaga yung iniinom mong product natin? Yun, ma'am, Power Trio. Yung Power CPF, Trio. tapos yung CMD, tsaka yung juice. Yung juice, ma'am, yung nasa box na juice na. Yung kidney stone ba sa kagalso, nailabas mo kaya? Sa tingin ko, wala na akong nararamdaman eh. Dati kasi, for operation na ako. Ngayon, wala na eh. Yun na, ma'am. Tapos yung lifestyle, ma'am, sa pagkain, yung dating ginagawa ko, hindi na. Kasi yung pagkain ng pati foods, ma'am, yan isa siguro, yun lang. Yun lang siguro, ma'am. Tapos yung dapat, yung tulog nga, importante. Tapos yung 8 to 12 glasses of water, kailangan din yun para masumariwa yung katawan. Ganun, ma'am. Yun lang, ma'am. Na-experience mo ba yung parang 10 to 15 years na na-rejuvenate? Sa tingin ko, ma'am, parang 58 ako ngayon. Dati, mahina ako eh. Kahit nagbabay ko, dali ko mapagod. Ngayon, ma'am, okay na eh. Hindi na. Tsaka sa puyat, ma'am, na ako. Hindi na ako dati inaantok parati. Okay. Anong advice niyo, sir, sa mga makakapakinig ng testimony mo? Sa akin po, effective sa akin si CMD sana. Sa inyo, subukan nyo rin. Tapos kayo mismo mag-testimony sa sarili nyo kung may pagbabago kayo naramdaman nung nag-take kayo ng CMD. Pangalan po uli? Jojo Crescine, ma'am. Taga-diet po. Ayan. Yan. Sir, maraming salamat po.
Ayan, o di ba? Napakaganda ng kwento ng isang taga Camarines Norte. Akalain mo yan, dati dependent sa mga synthetic drugs, pero nang sinubukan niya yung ating product, ay unti-unti na nare-rejuvenate siya. O, katulad nung kanina na may kausap din ako yung kanyang yung kapatid pala, mag-80 years old na, may tubig na yung baga. Ang sabi ko, pag ganyan ang mga cases, dapat yan, sa doctor po yan, kung tatanggalin po yung tubig sa baga. Pero very important na mag-take na ng ating power trio, the CMD, CBF, at ang ating cell bio juice. Kasi kung hindi magiging healthy yung kanyang kapatid, ay balik-balik pa rin po na magkaroon ng tubig sa baga. Ayan. Hindi matulad doon sa mga iba na, lifetime na yung naging procedure sa kanila. O, di ba? Ito pala, pwede kayong ma-rejuvenate. Kung kayo po ay susundin nyo yung ating mga guide. Okay? Hello kay Ma'am Hilda Lobrido, dyan sa 3rd District o Balbay. Okay. So, may mga nagtatanong, pwede ba sa mga nalason ang ating produkto? Actually po, pwede po. Mga nalason katulad nung, 'di ba, nalason ng pagkain, 'di ba? Kung ano-anong mga pwedeng makalason sa atin. Sabi nga ng ating doktor, dapat alam ng mga tao that this product can save life. Dapat alam po ninyo 'yan. Kaya mas maganda po na aralin nyo rin bakit kailangan ng katawan natin ang minerals, kasi ang katawan natin ay minerals. Kailangan ng katawan natin around 80 kinds of minerals kasi yan po ang gasolina ng ating katawan. Kada segundo ay ginagamit yung mga minerals. Katulad nagpupo ka, nagwiwi ka, na-stress ka, hindi ka nakakatulog ng maayos, yung mga minerals ay nawawala. So, kailangan makabalik sa katawan natin. Opo, paano makakabalik sa katawan natin? Food and water. Yes po, noon na ang mga pagkain natin ay lumaki sa mga minerals na nilagay ni Lord sa lupa, ang katawan natin ay malalakas. O, di ba? Hindi tayo basta-basta nagkakasakit. Plus, wala tayong ibang iniinom noon, kundi tubig, tubig, tubig. Tubig noon, di ba yung mga iniinom nating tubig before, na galing sa balon, sa gripo, sa sa spring, mayaman sa minerals. Noon yun. Hindi na po ngayon. Lalo na dito sa, ewan ko lang, sa inyo dyan, sa ibang lugar dyan. Kami dito sa Legazpi, hindi kami pwedeng uminom sa Nawasa. Oo, kasi may chlorine at saka pwedeng magkaroon ka rin ng ibang health problems. So, ang tinitake po, iniinom namin tubig, yung galing sa water refilling station or yung mga bottled water. Yes, oo, malinis na nga yung tubig, pero wala ng mineral. So, yun pala nagkaroon ng tinatawag na mineral deficiency. Oo, at ayon kay Dr. Linus Pauling, 2-time Nobel Prize winner, you can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Bakit tayo nagkaroon ng mga sakit? Because of mineral deficiency. Hindi na po kasi nakakabalik yung mga minerals sa ating katawan. So, nasa na yung mga minerals na yan? Dahil kailangan ng katawan natin around 80 kinds of minerals. At nasaan yan? Nandito po sa loob ng bote ng CMD, kasi ang CMD natin is more than 72 kinds of minerals, kompleto at balanse. Swak na swak doon sa minerals na kailangan ng ating katawan. Kaya magulat ka. Kanina yung tinesting ko nga, medyo duda-duda pa siya. Ganito, sabi ko, ma'am, ganito, ganyan. Alam niyo po, tinesting ko siya, sa strength niya, nagulat siya. Di ba, ma'am, sabi ko, may mga iniinom kang gamot. Ang tanong, healthy ka ba? Di ba? So, matuto tayo ngayon. Tandaan po natin na ang katawan natin ay nature. Tugma tayo sa mga natural na produkto. Hindi po tayo tugma sa chemicals. O ano mangyari? Pag puro ka synthetic drugs, puro ka chemicals, o later on, sira ang kidney mo. Hoy! Masisira yung kidney natin pag ganun tayo. Hello kay Sonor Talangkines. Okay. So, dito ngayon, kasi may mga nagtatanong nga, pwede ba sa mga nalason? Aber, tingnan natin ito.
kung paano natulungan ang isang taong nalason. Pakinggan natin. Dito pa rin kami sa DAET sa aming health symposium. Meron po dito napakagandang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan. Sir, anong pangalan po? Edad taga saan po? Ako po si Antonio Nieva ng Purok 3, Barangay Dugungan. Ikaw pala si Antonio Nieva, taga Kamalig dati. O ba't ka napunta dito sa Cam Norte? Dito po ako nakapangasawa. Nahila siya dito. Oo. Ilan yung edad po? 78 po. Oo. Kumusta po? Anong nangyari sa iyo? Bakit ka naging user ng product namin? Ganito po, kasi nagkaroon ako ng problema nang nalason po ako sa tubig. Nung iniinom kong tubig, nagkaroon ng lason. Bali, 1 buwan ako nagtiis na hindi ko labas yung kinain ko. Hindi ako nakakadumi. Lumaki yung tiyan ko. Lumaki yung tiyan mo? Oo. Ganyan kalaki? Oo, yun, lumaki yan siya. Tapos yung aking yung itlog ko ba, lumaki din. Kasi yung tubig hindi na makalabas. Talaga? Hindi ako makakadumi. Tapos dinala ko yung anak kong panganay sa ospital. Sabi ng anak ko, Papa, madidehyde ka niyan kasi sumuso ka kaya hindi ka man nakakainom. In-hospital kayo? In-hospital ako. Bali na ako na hospital diyan sa provincial. Ilang araw o linggo ba? 1 week. Kumusta naman? Lahat na findings ng doktor ay hindi man nag-work. Basta walang magandang resulta. Hanggang sa dumating sa punto na ayaw ko na kasi naka-10 swero na. Sabi ko, uwi na ako, Dok. Sabi ni Dr. Kakawa, wag na muna, hindi ka pa naka-recover. Dok, wala naman ako nakikitang dahilan para ako manatili at hindi ko gumagaling. Hindi lumabas? Gustong sabihin, lagyan ako ng catheter. Dok, nakakaihi ako. Ang problema ko, hindi ako nakakadumi. Eh di sabi sa akin, basta dito ka na muna, i-observe natin. Nagwala na ako kasi yung walang pagbabago. Ay sabi nung doktor doon sa anak ko, ipirma kayo sa waiver. Just in case may nangyayari sa daan, hindi namin sagutin. Narinig ko, Dok, hindi ako magrereklamo kahit ako mamatay sa daan, wala kayong pakialam, buhay ko ito. Hanggang sa umuwi na kami. Hanggang sa yung kapitbahay namin nakapag-marites sa akin, mag-testing daw ako ng CMD. Pinainom ako ng 40 drops. Yun. Doon kagad, pagkainom ko yun, nakadumi ako. Doon nagsimula na ako nag-take nito. Ano pa, CMD lang ba yung ginamit mo? Wala, hindi ka gumamit ng iba? Bali, binigyan ako dito yung CDF na nag-take man ako noon siguro, ang kasing ko, kada inom ko, 2 tableta lang. Natakot ako kasi pag ako umiinom, nagkakaroon akong punsada. Sabi ko baka masama. Hininto ko, nandun sa bahay yung iba. Hindi yun dahil doon sa CBF. Hindi ko nga alam kung dahilan. Oo. Basta Pero tatakot ako. yung situation mo yun, ilang araw mo na experience na okay ka na talaga? 1 week. 1 1 week okay na ako, nakakadumi na ako, normal na yung pagtulog ko ganun. Hindi na ako nagwawala dahil siyempre masakit yung tiyan ko. Tapos itong los-los, bumalik na din yung tiyan ko. Naka-restore na gabos. So aside nung nalason ka, may iba pang health problem na natulungan? Yun lang po na talagang hindi ako nga noon makakain ng husay dahil siyempre nahagas na ako, malaki na yung tiyan ko, ganyan. Hindi makadumi. Pirmi ako na akong stress. Marami nang gumamot sa akin. Sabi sa akin ng mga manggagamot, kinulam. Tapos, magbibigay akong 500. Wala rin. Yung gamot sa lason, nalason daw ako, hindi rin ako gumaling. Hanggang na ospital ako. Pagdating ko sa ospital, yun na nga, nangyari. Na hindi man ako gumaling. Nag-ultrasound, nag-x-ray, lahat. Wala rin. Magkano nag-asos mo sa ospital po? Wala naman sa ospital, bali siningil siguro dahil yung anak ko nagkuhan sa Malasakit Center, siyang na wala namang siningil sa ospital.
Anong message mo sa mga makakapakinig ng kwento mo po? Ang masasabi ko lang sa kanila, kung sakasakaling sila man ay hindi pa naka-try nitong CMD, subukan nila. Kahit anong sakit, inirecommend ako. Kasi katulad nung aking apo, nagtarak yung mata, ay kuan yun, yung bagang PW, nag-edad siyang 3 years, eh pinatakan ko lang 3 patak doon sa dila, naka-restore siya. Naka-recover. Tapos yung isang apo ko na naman, nilagnat, taas ng lagnat. Pinatakan ko din sa dila. Sabi ko, ako na pala doktor dito sa bahay. Alam ko na kung paano magaling yung mga makwapo ko. Kaya yun ang experience ko talaga mabuti ang CMD. Anong message mo sa mga kababayan natin sa Kamalig na nandito ka na ngayon sa Cam Norte? Ay, yung aking mga pinsanin dyan sa Kamalig, sana maintindihan niyo kung ano ang paano kayo maging doktor sa sarili. Inyo nang adapt itong produkto ng CMD, hanapin lang ninyo ito, mga personnel na ito dyan sa Kamalig. Meron dyan eh. Alam ko, mayroon na din sa Kamalig. Meron. Nakikinig ka sa boom radio. Mayroon na daw ang Kamalig. Yes. Kayong mga kanyeba ko dyan, wag ko kayo. Wag na kayong pagamot kung ano pang gamot. Ito nang mismong kuhanin ninyo, ito ng CMD. At least makakatulong sa inyo ito. Malaking tulong. Pangalan po ulit, taga saan? Ako si Antonio Nieva ng Purok 3 Barangay Dugungan. Ayun, mga kanyeba daw niya dyan sa Kamalig Albay. Subukan na ang ating produkto. Dahil tried and tested. Opo, napakadami na po ng natulungan. Hello kay batchmate Santi. Musta ka na, Santi? Okay, so ulitin ko sa mga taga-Legazpi, yung malalapit dito sa aking lugar. Free health consultation ay gagawin po ngayong May 1. Thursday, holiday po yan. 9 a.m. to 4 p.m. First come, first serve po tayo. Yan, take advantage po. Mga taga-Legazpi, yung mga malalapit dito. And ulitin ko lang, mga taga-Donsol, Sorsogon. Watch out for the opening of CMD Center in Donsol, Sorsogon. Diyan po yan sa harapan ng munisipyo ng Donsol. Nagda-ready na po yung hahawak po dyan sa area na yan. Okay? So, sa ngayon po, may armena ako dito. Kasi kanina may nagtatanong, pwede daw ba matulungan yung may tubig sa baga? O may actually, ito, yung may tubig sa baga dito, natulungan talaga. Kaya eto ngayon, so amazing. Nung natuto sila, dahil ulit-ulit din nag-attend ng ating ginagawang symposium, aba naman, na-rejuvenate yung mag-asawa. Pakinggan po natin ito. Okay, may bisita ako dito sa aking CMD office, Legazpi. Nagulat ako, hindi ko talaga siya nakilala kasi bumata at gumanda, sumigla yung katawan niya at kuminis. Oo, ano yung naging sekreto? Kasi naalala ko noon, nung matagal na, 9 years ago, nag-testimony siya na grabe yung problema, paiyak-iyak pa nga dahil doon sa asawa niya na akala niya wala ng pag-asa. Grabe yung pinagdaanan na nagkaroon ng tubig sa baga, marami ng pinagdaanan at siya na nga daw yung nagtatrabaho sa UMA. Pero ngayon, eto, bumili uli ng volume ng CMD. Hindi ko nakilala kasi bumata. Yun na nga, gumanda, kuminis, masigla. Siya si Ma'am Delia Mangampo. Yung dati na po na napakinggan natin na testimony. O ano yun, nagulat ako sa iyo, ma'am. Kaya, ano yung sekreto ngayon? Ba't parang blooming ka talaga? Oo. Ayan, anong ginagawa nyo sa buhay nyo araw-araw nung nakilala mo yung ating CMD? Nung nakilala ko ang CMD, nagsimula na kaming bumili at saka araw-araw kaming umiinom ng CMD, pati ang asawa ko. Kaya ngayon na dahil sa paggamit namin ng produkto ng HCI, maraming nagugulat sa amin kasi lalo na yung asawa ko dati sakitin pero ngayon hindi na. Pag nakikita siya ng dati niya makakilala, nagugulat kasi bakit imbes na
patanda, ngayon bumata. Kasi dahil nga sa iniinom namin na CMD. Oo, pero yan talaga blooming na blooming ka. Oo, yan pala ang sekreto sa mga listeners natin. Pag nagtatake kayo ng CMD talaga, nare-restore yung health natin. At totoo yun, na pwede mong maramdaman yung 15 years younger, kaya masigla ka ngayon. Hindi ko ma-imagine yun, yung iniiyak mo na, ano ka, yung ikaw na yung nagtatrabaho sa nag-aararo ka ba nun? Hindi nagagawa ng ano yan, so sa buwagan. So ng punla, ma'am. Apat na sakong punla ng palay. Ako ang gumagawa nun? Opo, alos umiiyak ako doon sa Tapos minsan nga yung nagaparaspas baga, ma'am. Ang gawa ko noon, para hindi ako makilala, nagasuot ako ng panlalaking pantalon, naka-jacket. Kaya para hindi ako makilala ng mga kakilala ng asawa ko kasi nahiya nga ako kasi ako ang gumagawa ng gawain ng asawa ko noon. May sakit. No, oo nga, ma'am, dahil may sakit. Kaya minsan may lumapit sa akin, sabi, tinawag ako, Padi. Padi, ano na yan? Yan. Yung mataas na baga ang araw, nandyan ka pa. Tapos, nung tumingin ako, nagulat kasi hindi naman si Padi niya, ako ang gumagawa nga noon. Yan na baliktad ngayon. Ay, nag-ano ka pa rin sa ngayon? Hindi na, pati yung asawa ko hindi na. Pinapatrabaho na lang namin. Nag-ano na lang siya, nagapasada paggabi, tapos pag minsan may nagapamasahe, nagahilot. May mga masakit sa katawan, tapos yung may mga pilay, yun ang trabaho ng asawa ko. So, ayan, napakagandang pangyayari. Kaya ako natuwa ako talaga na nakita kita ngayon. Sobrang masigla ka talaga. Ayan ang nagagawa ng ating CMD. Madam, pangalan mo uli? Delia Mangampo. Nagiging masigla ang katawan kapag gumagamit ng CMD. Kaya yung mga kabarangay ko, mga kapit barangay, punta kayo sa amin sa Purok Uno, Gabawan, Daraga, Albay. Laging mayroon akong stock ng CMD. Maraming maingit sa'yo niyan dahil gumanda ka lalo. Ayan. Higit sa lahat, nagpapasalamat ako sa Diyos. Binibigyan kami ng talino para piliin ang produktong ito na CMD. Ayan, salamat po, ma'am. Di ba? Nakakatuwa, di ba? Kaya madalas sabihin ng iyong lingkod, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Hello kay Ma'am Rosie Guerra. Okay. So, hanap pa tayo ng ibang kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating produkto. Katulad nito, wait lang ha. Inhanap natin. Ito, number 40. Pakinggan natin ang kanyang kwento. Paano nakatulong yung ating produkto? Okay, may bisita pa ako dito. Siya yung dati nagtitestimony na 2 taon ng balik-balik sa hospital, sa doktor, laboratory dito, laboratory doon. Pero dito pala bumagsak sa CMD. Yun ang nagpagaling talaga sa kanya, yung ating HCI CMD. Pero meron siyang kwento ngayon, nandito siya sa aking office ngayon at bibili ng volume na mga product dahil mabenta dyan sa kanyang sari-sari store. Pero ma-interview ko siya para maka-inspire. Ma'am, pangalan uli, edad taga saan? Ako po si Nora Aison, taga Purok 7, Campuro, na sarong may Ilan na edad po? 70 na ako. Ayan, magtatagalog tayo, ma'am pa. Sa Cam Norte, yung San May area doon, hindi naintindihan yung Bicol. So, may kwento ka tungkol sa anak. Apo. Anong nangyari sa apo mo? Ilan ba yung edad at anong nangyari po? Ang apo ko ay 15 years old. One time, nagkaroon siyang bukol sa ilalim ng dila niya. Ngayon, dati na kaming gumagamit ng CMD kasi matagal na ako sa CMD. Ako ang kasabay ng CMD paglabas, kasabay ako na gumamit ng CMD. Dinidma ko yung CMD kasi sabi ko, uminom naman tayo ng CMD. Ba't ganon? Pumunta ako sa doktor. Sabi ko kasi natakot ako eh. Pumunta kami sa doktor. 2 doktor ang pinunta namin. Dito si doktor. Oo, wag ka na magbanggit ng pangalan ng doktor. Refer kami doon sa isang ospital. Pagdating namin doon sa ospital, sabi ng doktor,
ooperahin daw. Sabi sa akin, mag-ready daw ako ng 100K. Tinanong ko naman yung doktor, Dok, sa 100K ba ang operation na yan? Ano ba, totally, wala na talaga? Hindi na babalik. Ay, hindi mother. May itong sakit na to, pag na-opera, bumabalik. Natakot yung apo ko, sabi niya, Mi, ayoko na. Pagdating namin sa bahay, nag-usap kaming dalawa, sabi niya, Mi, try natin yung CMD. Sabi ko, oo nga, dinidma natin kasi gumagamit na tayo, matagal na tayo dyan. Pero ba't nagkabukol ka pa rin? Di yung ginawa ko, sige, sabi ko, gumawa ka ng bulak. Lagyan natin ng CMD, tapos ipatong mo dyan sa yung bukol mo. Anuhin mo ng dila mo para hindi makalabas yung bulak. 3 beses sa isang araw namin ginagawa. Pakalipas ng 2 araw, sabi ng apo ko, Mami, sumabog. Sabi ko, oh, sige, idura mo. Tapos sabi ko, oh, ano? Sabi niya, nako, ano na, maliit na, wala na, sabi niya. Sige pa rin, araw-araw, ganon ang ginagawa namin. Sabi ng doktor, pag inopera, bumabalik. Sa awa ng Panginoon, hanggang ngayon, itong taon na to, nangyari ito. Hanggang sa ngayon, nag-testimony ako, wala na. Sabi ng apo ko, Mami, CMD lang pala na, gastos tayo sa ospital, 2 tayong balik-balik sa ospital. Magkano na yung nagastos sa ospital po? 6K. Naka 6K. Oo, naka 6K. Pero pala patak lang ng CMD Oo. ang katapat. Ilang buwan na po na nag-okay na yung apo mo? Ano na, madam, basta itong taon na to, wala pang 1 taon. Kasi itong taon na to nangyari. Mga ilang buwan? Pwede mga 6 pa lang na buwan. Hindi na talaga bumalik. Hindi na bumabalik kasi kahapon nga. Sabi ko, Bibi, ano ba yung bukol mo? Wala na, flat na, wala nang problema. Sabi niya ganon. Sabi ko, salamat sa CMD. Dinidma ka ta, CMD. Tapos, ikaw, papabalaan, mag-resolve ng problema ko. Okay. Marami ako. May ano ka pa kasi siya po ay talagang retailer ng ating, dahil siyempre sa family na prove na napakaganda ng ating product. Retailer siya diyan sa Puro Legazpi City. May kinikwento ka yung bata na ano bang nangyari doon sa bata na natulungan ng CMD natin? Mayroon akong isang pamilya na paminsan maganda rin ang marites. Kasi may isang bata doon sa kapitbahay namin na 1 buwan na sa ospital, hindi na gumagaling, inilabas nila. Naglalagnat, tapos nagtatai, tapos balikwas yung bata, hindi mapakali. Yung mga marites doon sa amin, sabi, Ate Bibi, baka mamaya, iwanan ka ng anak mo. Huwag ka magsalita ng ganyan. 1 buwan na kami sa ospital. Andyan kasi, Mami, mayroong gamot. Ba't hindi nyo subukan? Sabi ko, si Mami pala, mayroon. Hindi naman sabi ko, o sige, tutulungan kita. Kahit hindi mo bayaran, try natin. Hindi ako sa iyo maninigurado pag hindi natin nasubukan. Sabi ko, ano pinainom mo sa anak mo? Sabi niya, gatas. Pero ayaw na magdiri, sabi niya. Kasi sumasakit ang tiyan. Sabi ko, kunin mo yung tsupon. Ang ginawa ko kasi 2 taon pa lang, ginawa kong 10. Dapat baga, sabi ko, hindi pwede yung 10, pero sinubukan ko kasi malala na yung bata, talagang delikado na. Ang ginawa ko, sabi ko, padidihin mo, pilitin mong magdidi. Ngayon, Halo ba sa gatas o sa tubig? sa gatas, madam. Sige, sabi ko, pilitin mo para yung anak mo gumaling. Yung kapipilit niya, yung patakba ng gatas, nakalagay sa lalamunan niya, yung parang naano ng bata, dumidi yung bata. Pagkatapos ng dumidi na bata, inaubos yung maliit na tsupon. Nakatulog na yung bata. Sabi ko, asa na ba si Biboy? Sabi niya, nakatulog, Mami. Sabi ko, salamat sa Panginoon. Kasi hindi na natutulog yung bata. Sabi ko, bantayan mo, tingnan mo, lagyan mo ng diaper, tingnan mo kung ano mangyari. Pero pagkatapos, bumalik ka sa akin kung ano mangyari. Oo, sabi niya, Mami. Tapos, hindi pa nga naumagahan, sabi niya, Mami, may lumabas sa bata. Ano lumabas? Yung parang bilog ika na ang baho na hindi ko atim kung ano yun. Sa pit nga, yung tumaiba yung bata, may lumabas daw na malaking bilog. Sabi niya, ang baho. Sabi ko, wag kang tingnan mo kung ano yun. Ano pala? Yung mayroon palang kinain yung bata, parang nalason yung bituka niya. Yung parang nagkaroon na yun ng, lumot na.
Tapos, di yun, lumabas. Sabi ko, dalhin mo uli sa akin yung CMD. O yung yung chupon. Lagyan ko pa uli ng CMD. Dinala niya uli yung CMD. Pero bantayan mo kasi may lalabas pa yun. Ha? Sabi niya, mayroon pa ba? Sabi ko, basta mayroon pa. Linagyan ko na, hindi ko na sinampo, hindi ko na, nilagay ko na sa 3 patak na nga lang, madam. Eh ngayon, bantayan mo, mag-report ka sa akin. Tapos, maya-maya, bumalik. Mayroon lumabas. O ano ang lumabas? Sabi niya, parang kamay ni Biboy na bilog. O ano ang kulay? Sabi niya, green na green, mami. Sabi ko, wag kang tingnan mo kung ano ang laman. Madam, ang laman ng yung bilog na yon, buong sipon. Ang baho-baho daw. Pagkalabas noon, kinaumagaan si Biboy naglalakad na. O ano nangyari niyan? Hindi pa naman samantalang hindi nila yun napapalakad kasi ang lumiit na nga. Sabi ko, Biboy, salamat. Kung wala si CMD, mamamatay ka. Sabi ng nanay, oo nga. Pero salamat sa sa'yo, mami. Kumusta na siya ngayon? Ay, ngayon, binata na. Kaya, pinangalanan namin si CMD. Kaya, yan. So, yan lang. Actually, marami ka na experience. ang dami kong na-experience, ang dami kong nagamot doon sa amin. Tsaka yung, wag kayong sa CMD kasi, kahit sa sa sugat, napakagaling sa sugat, madam. Ang galing-galing sa sugat. Kaya huwag kayong mag-alala kahit sa mga bukol-bukol, ilagay nyo lang sa gapas, tapos paglagay nyo sa bulak, itapan nyo dyan sa bukol, lagyan nyo ng plaster, hayaan nyo gumabi, umuwaga ng ganyan, araw-araw, at makikita nyo mawawala yan kasi nangyari yan sa buhay namin. Ayan. Actually, marami siyang experience kasi almost kung 20 years na si Health Code, siguro mga 18 years ka na na user ng product. At siya na yung ngayon na, kaya totoo yan na kung kayo mga sari-sari store, kung may CMD kayo sa inyong mga sari-sari store, para kayong butika sa barangay. Ano po ang message mo sa mga listeners po? Ako ang pinapayo ko sa inyo, huwag kayong mag-alala. Kung kayo may mga sakit sa katawan, hindi ko naman sinasabi na huwag kayong pumunta sa doktor. Mabuti pa rin na magpa-check up kayo kasi gaya sa anak ko. Yung anak ko kasi, si Junjun, nagkaroon siya ng heart failure. Sabi niya sa akin, Ma, meron ba akong sakit sa puso? Sabi ko, wala eh. Mama, nagpa-check up ako, meron daw. Di, gamot sila ng gamot, nakaubos na sila ng mahigit 200K. Sabi niya, pababa mamay ang ang timbang ko. Sabi ko, why not hindi mo subukan ang CMD? Sabi niya, magaling ba yan? Sabi ko, subukan mo, isa lang. Pinadalan ko sa Maynila kasi nasa Maynila. Pagkatapos sabi ko ng isang battle, bumalik ka sa doktor mo. Sabihin mo, mapapacheck up ka uli. Pag dating niya daw, pagkaubos niya, nagbalik siya sa doktor. Sabi daw ng doktor, inimnom mo ba yung gamot na binigay ko? Sabi, opo, Dok. Kita mo? Di ang dali mo gumaling. Hindi niya alam na hindi naman ininom ko. Ang ininom ko CMD. Tawa rin tawang. Kaya, pag bumibili ako dito, madami marami, pinabadadala ko sa Maynila. Kasi sa Maynila daw, 2,000 ang isa niya. Kaya ang ginagawa ko, tatawag yan sa akin, Ma, padalan mo ako ng CMD. Ini-LBC ko yan. Ang dami ng karanasan namin na nangyari. CMD ang nakaligtas. Kaya huwag kayong mag-alala. Basta maniwala lang kayo. Pangalan uli? Ako si Nora Aison, taga-Puro, Legazpi. Ayun, di ba? Napakaganda ng kanyang kwento. Actually, yun si Ma'am Nora Aison, siya yung talagang balik-balik na noon sa pagpapagamot pero hindi gumagaling. Yan, pinagdudahan na nga siya na may cancer. Kalain mo yan pero yan sa paggamit ng ating product, siya po ay na-rejuvenate at nasubukan din sa iba-ibang health problems sa family. Katulad ng bukol sa ilalim ng dila ng kanyang apo. Ano pa? Yung anak niya na nagkaroon ng problema ang puso, natulungan. Pati akalain mo yung bata na nalason. Actually, may mga cases na tayo na sa food poisoning, maasahan mo talaga yung mga allergies, yung ating product, pwede nyo talagang gamitin. Oo, at saka meron pa nga akong isang testimony na yung anak niya,
uminom ng lason. Tingnan ko nga yung oras. Hello kay Ma'am Arlene Mañool and Ma'am Cathy Cruz. Yan. Tingnan ko yung aking oras. Mukhang hindi nakakayanin. Yung isang kwento ng kagalingan na yung anak niya, uminom daw ng lason mismo, yung pangpatay sa kohol. Oo, at sabi niya nakabulagta na nang umuwi ako at nagre-ready ra yung family na dalhin sa ospital. Sabi ko, anya, nako, dalhin niya sa ospital, mamamatay na yan. Dinala sa CMD Center in Santa Elena. 100 drops na CMD ang pinainom sa kanya at saka CBF po. Mamaya lang daw, biglang sinuka. Yung pala yung mga nainom na lason ay nailabas niya. Pinainom uli ng ating produkto, CMD saka CBF. Ayun, na-rejuvenate siya. Sabi ko nga, kumusta na yung anak mo ngayon? Nag-aaral na daw uli. O, di ba? Ganun po kaganda yung ating product. Kaya sa may mga problema sa kalusugan, kami po ay ulit-ulit na nananawagan sa inyo na subukan yung ating Power Trio. Tried and tested. Marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Doon sa mga tao na may mga iniinom na gamot pero andyan pa rin ang iyong mga sakit o kaya kayong mga due for operation, ano man po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. The perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell BioJuice. Perfect combination talaga yan. Kailangan lang aralin, subukan, diskubrihin para inyo ring mapatunayan. And syempre, sa mga taong hindi na regular magdumi, ang dami pala ngayon, hindi na regular magdumi, o kayo namang hindi na regular magdumi. Delikado kayo, magkaroon ng colon cancer, magkaroon kayo ng colorectal cancer, ng almoranas, o di ba? At magkaroon pa kayo ng ibang komplikasyon. Yung pala ang problema nyo ay hindi kayo regular magdumi. Nako, aside from taking our Power Trio, mag-take kayo ng HCI CR Juice. Ito ay talagang magsi-CR ka talaga. At ang kagandahan, galing din sa mga natural, ayan, premium passion fruit with wheatgrass powder juice drink. Ang galing nito, ang dami na po na binabalik-balikan yung ating CR Juice. Also, sa mga taong mahilig magkape katulad ko, kung iniinom yung kape ay acidic, kung acidic po yan o napakataas ng sugar content, nako, panahon na, palitan na ng ating HCI coffee. Napakasarap ng ating kape at saka alkaline dahil meron siyang minerals. Ito na rin po ang iniinom ng inyong lingkod. So, ulitin ko lang sa inyong lahat. Ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yung mga nasa Facebook, doon kayo sa CMD Bicol. Hello kay Ma'am Norma Mekate. Yan. Oo. Sa inyong lahat, hindi lang good health ang sinishare natin. We share to you people the business side of Health Code International. We need retailers, we need distributors. Ano, gusto nyo rin ba ma-experience ang good health, katulad ng iyong lingkod, good business, financial freedom, free travels local and international, at magkaroon din kayo ng chance na makatulong sa napakaraming taong may mga problema sa kalusugan. Yun po, 21 years na po ang ating company, 21 years na po ang ating mga produkto. Okay. So, dito tayo sa ating mga, yan, ang bilis ng ating oras, ano. Anyway, pwede pa rin kayo magtanong, basta yan, kailangan makuha nyo lang ang aking text hotline, 0939-904-0717. At ulitin ko, free health consultation ay gagawin sa CMD Office Legazpi, Naunab Wellness Center, ngayong May 1, Thursday holiday, 9 a.m. po yan to 4 p.m. First come, first serve. Kung may mga latest laboratory result, pakidala nyo po ang inyong mga laboratory result. And of course, free health consultation ay gagawin din CMD Center in Labo, beside Lisaso Hospital. Kailan? May
9. Friday naman po yan. 9 a.m. to 12 noon. Okay. And syempre, dyan sa CMD Center in Daet, free health consultation po kayo pag kayo po ay pumunta dyan. Sa Diego Linian Street, Barangay 7 in Daet, malapit sa Giselle's Garden. O yung mga gustong mag-attend ng ating gagawin na health symposium, abang-abang lang po kayo at mag-a-announce tayo later. And also, mga taga-Masbate, yung mga taga-Masbate ha, babalik ulit kami dyan. To support CMD Center in Masbate City. Kailan kami nandyan sa inyo? May 16, Friday po yan. 9 a.m. to 4 p.m. po, free health consultation gagawin sa CMD Center, Now Wellness Center in Masbate City. So, yan muna po. So, dito tayo sa ating mga ZMD centers and active distributors. Diyan sa Jose Panganiban, hanapin niyo po si Ma'am Sonia Bibon, nasa Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. So, dito tayo, hanapin ko pala number 4, number 5. Ayan. Yung iba natin ng mga CMD centers and active distributors. Pakinggan po muna natin to. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia. Sa Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. CMD Center at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa L&L Building, Balalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuahan, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawo, Dragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, hanapin lang Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato Catanduanes, Ma'am Julie Daluna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, Nab Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Nab Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station, Astor Crispino, Barangay na po, Pandan, Catanduanes. O mga taga-Masbate, eto na po ang bago natin na ZMD Center, Narnab Wellness Center, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, atap Fast Cash. Yan, Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, sa Jet City Pharma, Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, in front, Barangay Hall. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa Sorsogon, Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion,
CMD Pharmacy, Comadcad, Casillas, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. And what's out mga taga Donsol for the opening of CMD Center at JV3, Building San Jose Street, Hawaii, Donsol, Sorsogon. Maririnig nyo yan pag open na. I-announce ko syempre. Okay. Ayan, Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon, Ma'am Annabel Maquiñana, Danny Bell General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon, CMD, ano yan? Stock is Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, Maria Jinky, Hakilmo, Balabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Rosemary Haji sa Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. TGP Pharmacy, Magallanes, Sorsogon. Sandra Mortega Frio, sa Butika, sa British Street, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Richelle Aicardo, CMD Center at Barangay Adobis, Kasiguran in front, Kasiguran Technical Vocational School. Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion Pilar, Sorsogon. Okay. So, First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156, Carbada Street, Purok 1A, Galicia, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi Albay. Ma'am Cathy Credo, CMD Stocky Center, second floor, Center Point Building at top 7-Eleven, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biescas, CMD Stocky Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. At may CMD Center tayo sa Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ma'am Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Siyempre yung aking center dito sa Legazpi City. Hello kay Ma'am Arlene Dolatre. Okay. Second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket at top Denver's Computer Shop. Ulitin ko, mga taga-Legazpi, free health consultation tayo. Yung mga malalapit dito sa akin. Yung makakaraton, minsan nga, yung mga taga-Sorsogon pa, ha? Taga-Masbate. Basta, free health consultation gagawin sa CMD Center in Legazpi. Now, NAB Wellness Center ngayon, May 1, 9 a.m. to 4 p.m. First come, first serve po tayo. Okay. Okay. Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro Rapo-Rapo, Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Escalador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo, Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bogtong, Rapo-Rapo, sa Das Cable Store, Purok 2, Itbakma nito, Toy Dahak, Purok 3, Itbakma nito, Josephine Racho, Balinay, Daraga, Albay, Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet. Lubianos Residence, number 14 P. Borgo Street, Ilawod, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Joy Desel Bulos, Purok 1, Kawayan, Manito. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, in front, Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Ma'am Nora Aison, Purok, Legazpi City. Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. May CMD office tayo sa second floor, Kamalig Market. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Life Pharmacy, ground floor, Kamalig Market. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuhan East, Legazpi. Marinopre, Purok 4. Panoy po ay Kamalig, Albay. Ma'am Cindy Toledo, Odell Store, Bangkirohan, Legazpi. Sa 3rd District of Albay, andyan sa Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Ma'am Rexy Sardenia,
Sa Dennis Store beside LBC Ginubatan, Ami Canseco, Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Ma'am Rosana Reyes, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng UWAS. CMD Office, second floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Pulangi. May CMD Office tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Legazpi City. Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay. Florentina Palacio, Lidia Mayores, Purokto, Sagaysay, Magiron, Ginubatan, and Mr. Hill Rijalde, So 9 Days Street, Saban, UWAS, Albay. Yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. Okay? So, sa inyong lahat, hindi lang good health ang sinishare natin. We share to you people the business side of Health Code International. Connect to us. We have a very wide market. Alam niyo po sa may mga health problems, our products are tried and tested. Opo, napakadami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. At tandaan, prevention is always better than hospital bill. O ano, gusto nyo kayong alagaan sa labas ng ospital o sa loob ng ospital. O kami, talaga natuto na tayo ngayon. Maraming health problems. Ito, tandaan na ang sakit ng tao, 20% genetic, naman na 80% lifestyle. Whatever your health situations now can be the result of your lifestyle 5 to 20 years ago. Kaya wala nang, at alam niyo po, walang nagsisisi sa una. Nagpapasarap muna tayo hanggang dumarating ang time mo. Bakit ba hindi na mamanage yung ating mga problema sa kalusugan? Try our product. Opo, visit CMD centers. Para mag-guide kay properly what's the best thing to do with your health problems. Yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait ang malaking discount basta kayo po ay mga member. Tandaan po, the need for the product is forever. Kung healthy ang family, take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, wag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi kayo basta-basta nagkakasakit. So, ayan. Sa inyong lahat, iwanan ko na lang yung aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. At syempre, yung mga nasa Facebook, saan mang Facebook kayo makakapakinig ng ating program, doon kayo sa CMD Bicol. Oo, dahil si Nurse Erleman po ang tagasagot natin dyan. Okay? So yan, maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. And by the way, mga sari-sari store, mga drugstore, connect to us. Oo, meron akong special package para sa mga retailer natin, okay? So again, ako uli si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.